Hello guys, welcome to TFN Electronics. Ituturo po namin sa inyo ngayon kung paano mag calibrate ng Allan Universal Coin Slot Model 1238A. So, simulan na natin. Inside the box, makikita nyo po mayroong kasamang mga screws tsaka isang wire. Yung power input voltage po nito ay 12 volts na makikita nyo rin po dun sa aking power supply. So kailangan po natin ng mga iba-ibang coins, iba-ibang sa bawat denomination 20 pieces po. So yung 20 pieces hangga't maaari, halimbawa 20 pieces na piso na luma, hangga't maaari iba-iba po ng year ang gagamitin natin. Ganon din sa 5 at saka sa 10. So let's begin. Pa-power up natin yung ating coin slot. So pindutin nyo lang po yung add at minus na button sabay. Lalabas yung A, pindutin yung set. Pag lalabas yung E, pindutin yung minus. Lagay nyo po sa 5. Actually iba-iba po yung setup bawat coin slot. Iba-iba po yung pag-setup. Depende po sa inyo. Yung iba ang pinipili 6. Sa akin naman 5 kasi combined na yung bagong 10 tsaka lumang 10. Pinagsama ko na po. So set H1 20, P1 1, F1 15, H2 20, P2 1, F2 15, H3 20, P3 5, F3 15, H4 20, P4 5, F4 15, H5 20, P5 10, F5 15. Done. So sa pagpipindot tapos na tayo, pero kailangan pa nating ipakilala sa kanya yung mga coins na kailangan. So pindutin nyo po ng 2 beses yung set button. Ngayon pwede nyo na pong ihulog yung mga baryang ipapakilala natin or ipapamemorize natin sa kanya. Bagong piso, yung paghulog guys, hindi kailangan pag mabilis, kasi minsan pag mabilis hindi niya na-scan ng mabuti. So yung tamang pagkakasunod-sunod lang, siguro mga 2 seconds yung pagitan bawat hulog ng barya para siguradong ma-scan niya po ng mabuti. So nasa na tayo, old 1 peso coin. New 5 peso coin.
Yung 5 pesos coin. Dalawang klase po ito. Meron po siyang parang hexagon. Tapos yung bilog. Sinama ko na rin po yung yung bago kasi para naka-save na sa kanya. Karamihan po na issue ng mga coin slot na to, kapag galing sa sa factory or supplier, hindi pa siya nakaprogram. Minsan hindi lahat ng coins binabasa, so kailangan nating parang i-calibrate ulit para basahin niya. Saka yung sa piso, sa lumang piso may issue din doon, yung 2004 tsaka 2007. Yun ang madalas na hindi niya binabasa. So kailangan meron kayong ganong year na ipapakilala sa kanya. Tapos sa 5 naman binabasa niya piso lang. Piso lang yung niya, yung pagbasa niya. So hindi siya kumbaga kailangan siyang i-calibrate talaga ulit. Malapit na tayong matapos. Medyo nakakangawit pero sulit naman to pag na calibrate mo. So last yung 10. Yung 10 combined na po yung 10. Pinagsama ko na po kasi wala namang issue sa 10. Pinagsama ko na. Ito bali 20 pieces po ito lahat kasama na yung bagong 10. Para ito kay Sir Nick Salvadora, in-request niyang video. Sa kanya din tong item na to. Ito yung papadala ko sa kanya mamaya. Okay, tapos na tayo. Lahat ng coins napakilala na natin. Pwede na nating testing. So pag testing nito, tatanggalin ulit natin yung power. Wala ng power, babalik natin. So ang pag-testing nito, sinisimulan ko talaga sa mga coins na may issue o may mga problema. So 5, susubukan natin yung 5. Okay. So ang 5 na to is 20 pieces, 100 credit dapat yung credit dito. So sakto naman, tama naman. 99 and 40 seconds. Sa piso, yung old na piso, 20 pesos po ito. Okay, correct. New coin na piso, 20 pieces. Okay. So wala po siyang niluwa, tinanggap niya po lahat. Credited na po din lahat sa sa timer natin. Old 5 pesos, bali 100 pesos din po ito. So kailangan 100 din yung maki-credit sa timer natin. Okay.
Tinanggap lahat, walang problema. Tama din yung credit. 10 pesos, bali 20 pieces po ito. Ayun, may makikita po kayong number sa site kung ilangan yung makikredit. Mapapansin nyo po pag inulog ko yung barya, mayroong lumalabas na 10. Ibig sabihin yan po yung kinikredit niya dun sa timer natin. Okay, pasok po lahat. So ganun lang po kadali mag-calibrate ng Allan coin slot. So thank you for watching TFN Electronics. Visit our Shopee account, the first Noel.ph. Sorry, Shopee.ph/the first Noel. Thank you.